Ini mga siya'y bali isaksak ini para pampastim ini sa buhok para dali ra mo color. Kaya nag-color naman kami sa buhok. Pila kami minuto dam na 5 minutes lang mga siya'y. Alright. Okay. Alright. Hello mga siya'y, it's Megan Junasha Visaya and welcome back dito sa aking YouTube channel. At kung ikaw ay bago pa lang dito sa channel ko, please subscribe na and click the bell button para ikaw updated sa mga videos ko. So kumusta mga siya'y, karoon oras is alas 11. Off na ako mga siya'y, ang pakumata mga siya'y kay night duty. Karoon is maliguan ko kaya ko sa syudad. Nawat ang karadyawan mga siya'y na opa. Oh no! So anto kita mga siya'y magpa-riban. So let's go mga siya'y. So manata naligo mga siya'y, mag-ilis na ta. Nakailis na ko mga siya'y, maghanap na ta ko na yung magpa-riban. Let's go! So masingod na ta mga siya'y sa syudad. Hindi aso ba mo? One eternity later. So, arin ako din mga siya'y. Bali sa Spina, hindi mga siya'y. Ang Ikeda shop. Namin naka-recommend na nice mo sa Ikeda. So, basi ganahan sa kamo. Okay. Nakakali kapitalita o. Dili, Spina. Sunod, dili. Diha. Sir, diha. So, tara. Sunod na mga siya'y. Dili, straight track. Sunod, mulai ko diri. Sunod liko na sa. Sunod balik na sa. So, ari na mga siya'y diri kan Madam Action. So, bayitan nila diri mga siya'y kay magtukod pa si Zag Shop. Inin pangayan is DQ hair care. So amo na imo FB page dam o amo sa na ida FB page amo ini ida kon FB page. So visit ra kamo dito apon unse imo iguganahan na ay rebound largo na highlights. So anhel kamo diri. Diri sa knockdown talk mama. Oo, dahil Lorena, kaya natin ang Lorena Pastor. Pag-speech niya sa aming prayer. What? Nagbawa pa si Pastora. 2019, last mo. Ay, dili ba dahil 2020? Lang na sa mga katulang na pa. Riband lang. Kalimot man ko. 2021 man siguro. Basta kayo sobrang na tutig. 2021. Uy, pa daw na. Kaya pa rin matanto. Kaya mo ba dams mag-matter sa pila? So, kaya mo daw ng opisina. Kasi nag-oras ako. Nag-square ako eh? 20! Or Dugay na? experience na experience? Nagana na sa hindi doon. Kaya pala po na environment eh. Bahala. Hindi ko pasuwa na customer ako. Inverter man sa siguro? Ako pa dito sa kusina. Ako sa kusina. Dito sa sala. Sa isa kadlaw dams, pila may mo makita. Depende lang sa customer. Pero kung 1,000. A day na lang mo? Minimum na daw nimo? Sobrang 20,000 lang kita sa kapila. Hindi lang. Depende sa customer. Pila minimum sa kuan dams? Imo kuan? Unriband na ako, short hair. Unriband na kuan o daw ng oras? 4 to 5 hours. Magdepende sa buhok. Kaya may kagibang dali kang ano to ang buhok. Ako may lugay. Kay first na ako, grabe ka lugay na luto. Na may kuha naman, may mga color naman natin ang bibisita. Ama? Hindi naman sila kuha naman. Dahil mga virgin na buhok ang lugay. Pansikan pa na ako karong dams. Kaya karado ang 4 hours siguro. Depende mo kung gusto pag-plancha. Hindi naman mag-lugay. Oh no! Plancha dito ako man sa gawas. Uy, may nagawa din matuyog. Hi! Oh! Papalis ko na siya. Parang nakafal. Nag-live ko dyan lang? Yeah.
Hindi na lamang kamo dapat manata mo. Tanan ka mangita. Kababa na rin siya. Oh, ibaba na rin na. Kaya plan sa ko din sa isla. So mga shy, ibabad ano yung mga pinaka-hours na balik kasi madam. So, nasa wala nasa pati mga shy. So mga shy, alas 2, mga pilanay ka minuto at tanay kami magwaswas ninyo. Dahil na kami mga shy nagkuhan waswas. Next na mo is mag-blower mga shy, okay? Kamayihon pa man ini. Si madam, may mag-blower. So may pangayon dam? Ha? Dito lang, dam sa discover. Dito may mga dito. Nag-eskwela pa tao. Ano ka nag-eskwela? Strict may magpaan ko. Ha? Ayan, dito sa strict? Maya naman siya sa plancha. So, nag-plancha na kami mga shy. Ikaw man mga shy, sunod naman na mo is neutralize. Madam. One eternity later. So mga shy, so here's the result. Mga shy, natapos ra, nagsugod kami mga 2, siguro na 2 kape, natapos is 6, 7, 7:15. So, nice siya. Sa tinuod ng mga shy is 2K and bayad ini. So, taghangyo na ako first is 1.5. Tapos, amo to, sa laptop na pag-istorya, natapos na. So, nakita man nito mga shy na nice and result. So, no, laon ako sa ida na instead na 1.5, nagihangyo na ako. 1.8 lang na ako gihatag kay masibog man ta mga shy, muhangyo ng 1.5, nice man ang resulta. So, once again, thank you. God bless you all. Bye! Bye! Thank you, Dams. God bless.